Yan po. Ito na po yung adobo natin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay lulutuin natin yung ating adobo. Kanina po niluto natin yung paksiw. Ngayon, lulutuin ko na po yung binabad ko sa asin sa bawang. Asin lang po ito. Lalagay ko na po sa kawali. Naglabas na yung juice niya. Oh. Lalagyan po natin siya ng konting tubig. Lalagyan natin siya ng konting tubig para maluto na. Papakuluan muna natin siya para lumabas yung mantika niya. Tama lang ang lagay natin ng tubig. Yan po. Nakalagay lang po dyan, bawang, asin. Yun lang po ang nilagay kong rekado. Pangunahing sangkap. Para matagal siyang masira. Pakuluan po muna natin siya ng mga siguro mga 30 minutes. Sige po, update ko na lang po kayo mamaya pag medyo lumabas na kanyang juice o mantika. O, kumukulo-kulo na. Malapit na siya pero matagal-tagal pa. Kita nyo po siya, puting-puti. Adobo sa asin. Adobo sa asin. Ayan po, may kumakantang yayo. Oh, udah gak? Boleh. Kumakanta ang bibig kong maganda. Iya, tago. Kanta dali. Iya, I have a puppy. Nahiya. I have a puppy. Oh, ano yun? What is that? 1. 2. Bakit 2 agad? 1 muna. 3. Ano yan? 1. 1. Oh, 2. 2. 3. 4. 3. 5. Ito po ang bagong chart ni Sap. Chart. Fine. TV. Nanonood kami ng TV habang nagluluto. Yan po. Medyo nakikita na natin na kumukonti ng tubig. Adobo sa asin. Asin lang tsaka bawang para tumagal siya po. Matagal po ang adobo sa asin. Yan po. Mamaya ipapakita ko po pag nagmantika na siya. Yan po, tubig pa po yan na kumukulo. Tubig po yan. Happy
Malapit na po yan magmantika. Pero malambot na yan sigurado. Tatang malambot na yung karne. Hihintay na lang po natin siya magmantika para maging adobo sa asintle siya. Yan. Nangangamoy-amoy na po siya dito sa aming bahay. Hiya, hiya, yu. Anong kinakanta ng baby ko? Yan po. Lumalabas na yung kanyang mantika. Nakita niyo po siya. Yan o. Sisimula na po siya magmantika. Papapulahin po natin siya. Yan, nangangamoy na siya. Kita niyo po yan. Namumula-mula. Lumalabas ng mantika. Mamaya-maya niyan po, mapula-pula na siya. Mapipito na siya ng kanyang sariling mantika. Butchi. Yan. Putok na po ang kanyang mantika. Napalabas na po natin ang mantika niya. Para maluto na siya sa sarili niya mantika. Yan po. Amoy na. Bango na ng amoy niya. Lumalabas na yung mantika niya. Marami-rami na yung mantika niya. Sarap nitong dikdikan. Dikdikan ng kamuting kahoy tsaka kamote at tsaka saging na nilaga. Ayan po. Napiprito na po siya sa sarili niyang mantika. Mula-mula pala. Pula-pula na po yung iba. Dahil naprito-prito na siya. Luto na po yan. Pwede na rin po yung kainin kung gusto nang kainin. Pwede na yan. Pwede na siyang itago. Kasi luto na. Yan po. Ito na po yung adobo natin. Mamantika na po siya. Red. Ito na po siya. Lutong-luto na yan. Yan na po kainin. Sige, kain na po tayo. Thank you for watching.